Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie, tugutin na sab ko ninyo na mga nasa katahuran. Magandang gabi sa inyo mga kabisyo. Isa na namang gabi na puno na naman po ng mga memories, mga nangyari dati, no? Na sa ngayon, ikukumpara natin, wala yan ngayon eh. Mas maganda pa rin yung dati, o kaya naman baliktarin natin, no? Yung dati, grabe ang pag-antos, grabe ang kahirapan, pero ngayon, okay pas, alright. Ayan po, magandang gabi po sa inyo mga angkol at ito naman po ang ating programang Totoy na Lab. Kasama nyo na naman po ang inyong, siyempre, pambansang kigol. Ako po si Totoy Bato. Kaya makinig ka lang. Kasi kung hindi ka nakikinig sa akin, ay, Lucion, yun ako na yung kigol. Tayo po'y magsama-sama hanggang 12 midnight. 3 oras tayong maglusianay kigol. At siyempre naman mga angkol, no? Kumusta naman po ang ating pangalawang linggo na ba? Hindi, pangalawang linggo na nga, no? Sa unang buwan na po ng taong 2024, January 9. Uy, pista po ng Nazareno ngayon. Kaya medyo matraffic yung bandang Maynila, no? Oh, grabe, kagabi pa yon nakita ko doon sa sa mga videos na nakikita natin sa mga andon, daming mga tao. At least kahit papaano nakauwi na siguro at hindi naman siguro magkakasakit, ha? Yun lang kasi ang mahirap pag marami pong tao, sobrang siksikan, nakakalimutan na natin na mandyan pa rin yung COVID, nakakalimutan natin ang sarili natin, sa sobra nating yung faith natin. Pero dapat palagi nating isipin na uuwi din tayo at dapat pag uwi po natin, hindi po tayo nagdadala ng sakit, ha? Oo, dapat okay pa rin ang ating kalusugan kasi napaka-importante yan mga kabisyo. Lalong-lalo na ngayon, unang buwan pa lang, no? Sa tuig 2024, no? 2024 at ako po'y nanghiling po, no? At nagdarasal na sana ay pag-umpisa pa rin ng ating taong 2024 mga kabisyo. Abay, umpisahan na po natin ng maganda, di ba? Tulad na lang dito mga kabisyo. Kaya nga magandang pag-usapan siguro dito mga kabisyo, no? At dahil unang buwan pa po at nasa pangalawang linggo pa tayo ng taong 2024, eto gusto kong tatalakayin. Lalim, no? Gusto kong pag-usapan dito mga kabisyo ang kahalagahan ng pag-iipon. Marami po tayong mga naipon siguro nung nakaraang 2023, di ba? At isa sa mga nakikita kong naipon mo hanggang ngayon, nandyan ba, no? Naipon mong bilbil. Ang imong bilbil di aberteng dakua, oy! Kaya yung iba, gustong tanggalin yung bilbil sa pamamagitan siguro ng pagda-diet, pag-exercise. Okay yan, no? Para din yan sa kalusugan po ng tao. Kasi pag anything that is sobra, kahit tanungin mo pa si auntie dyan, pag sobra yan, kahit masarap pa yung pagkain niya, kahit healthy pa yung pagkain, believe me, hindi din yan maganda, ha? Oo, totoo yan. Dapat in moderation lagi, ha? Dili kay moderitso. So, eto nga, pag-usapan natin yung pag-iipon. Yung ipon natin, yung savings ba? Marami tayong mga nakikita sa mga ipon challenge, yung hashtag ipon challenge, yung naglalagay ng mga pera sa alkansiya. Naalala ko lang dati mga angkol, no? Nakikita natin sa ating mga nanay at tatay. Alam mo yung bahay dati mga kabisyo, gawa po yan sa kawayan sa mga pamangkin po natin ng nakikinig ngayon, no? Yung bahay po sa probinsya, yung bubungan po, ayan, gawa po yung hindi po yero yung ginagamit, no, yung nipa o kaya yung saksak yung ginagamit, ha. So alam naman yung nipa, no? Parang dahon yan ng nyog. Tapos hindi na kailangan ng kisame at madalas sa mga ganung mga bahay, maraming gagamba. Paaway damang ba? Balay-balay yun ng mga gagamba. Tapos siyempre doon sila nakatira. So para magkaroon tayo ng laro, kinatanggalan mo yung gagamba tapos magpaaway. Labanan ng mga damang. At eto nga, no, yung haligi po, gawa po yan ng kawayan, di ba?
So, minsan, pag nakainom na yung tatay, lagariin yung sa gilid ng kawayan yung haligi ng bahay. Hindi naman siya talagang totally, konti lang. Tapos doon sinusuksok yung pera ni nanay, ni tatay para hindi mahuli ni nanay. Doon yan. Pagdating ng taon, magugulat na lang yung asawa, okay, yung misis. Medyo meron ng tipak yung haligi. Doon pala nilalagay yung mga pera. Pastilan. Lami kayong lusion, yun ang kigol. Kaya siyempre mga kabisyo, nakakatuwa naman yung mga naalala po natin. Pero eto maganda tong pag-usapan to sa mga pamangkin po natin. Kasi yung mga bagong tubo po believe me, nag-iipon po sila ngayon para pagdating ng mga araw, pagdating ng mga buwan, yung pera na naiipon po nila, yun po ang gagamitin nila sa kanilang travel. Pwede din yun, may punto po din yun, no? Iba kasi yung mga dati, yung mga uncle din natin, no? Napansin ko rin, no, yung tatay ko, no? At saka yung auntie ko rin, yung mga magulang natin, napansin ko na lagi bumibili po sila ng lupa para may mapamana sa kanilang mga anak. Pero yung mga bagong tubo ngayon, ikaw pamangkin ngayon, ganoon din ba yung iniisip mo? Hindi siguro, no? Hala, dati bili ng maraming lupa kahit hindi na kailangan. Para lang balang araw, ugma damlag, may maipamana sa kanilang mga anak. Diba? Ganun sila, no? Saludo po tayo niya, no? At ako, nagpapasalamat ako dahil ganun ang parents ko, ganun ang tatay ko. Ayun, meron na tayong matitirikan na bahay balang araw. Ay nako mga kabisyo. So eto na pag-uusapan po natin dito ang pag-iipon. At meron po akong na-post sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay doon, gusto kong ikaw mag-comment ka dito mapa-uncle ka, mapa-auntie, pamangkin. Ayan, ikaw nakikinig ngayon, may Facebook ka ngayon Punta ka sa aking fan page, Totoy Bato Official. May nakalagay doon, no? Ano-ano ang mga paraan na ginagawa mo ngayon para makaipon? Maganda yung side na mga uncle o auntie, side din ng mga pamangkin po natin kung ano bang ginagawa nila, no? Di ba? Hindi lang yung mag-iipon lang tayo ng taba, Ay, lusion, yun ako na imong kigol. Kailangan nating mag-ipon, para balang araw, meron po tayong madudukot. At pag-uusapan din natin mamaya ang kahalagahan po ng savings po sa buhay po ng tao. Ayan. Magandang gabi mga kabisyo, may gabi diha nimo mga angkol, nasa biyahe ka man ngayon, sa ating mga manong driver, nasa biyahe, taxi, lalamove driver, konduktor, driver ng bus, trailer truck driver, at sino man na nasa lansangan ngayon, nasa tamang radio station po kayo. Ito po ang 90.7 Love Radio. Ngayong gabi, ako po si Totoy Bato. Samahan niyo po ako hanggang 12 midnight. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Ngayong gabi, Kabisyo. Yan. Sasakyan si Ka